Pabagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna, Magsayawan, pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio.
Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National. As we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there, to be strong and to lean on. Yes, welcome to the family. Hello. Maya pagat panapon po, kareng hanggang kabalen, keti guagwa. This is your DJ Mamning again. At Pamilyang Kapampangan, 99.9 FM Radio. A family always there, to be strong and to lean on. Yes, maya pagat panapon po, ne, kareng hanggang kabalenta mo, lalo na po rin kay katamong municipal officials, ne po, headed by our municipal mayor, Honorable Tonton Torres. Okay, maya pagat panapon po, kaya kayo nga. And of course, din kaya katamong watchers, listeners, ne po, emu ni Guagua, emu ken Pampanga, not only in the Philippines, pero rin kaya katamong kabalen, mga kabayan natin sa abroad, sa United Arab Emirates. Hello to all of you. Maya pagat panapon, magandang araw po sa inyong lahat dyan. Yes, lahat po ng nasa Middle East, ne po, lalo na po yung mga nasa Dubai, sa Riyadh, yan, ne po, lahat po ng ating mga kamag-anak, kaibigan, kapamilya doon po sa Middle East. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Yes, shout out to Mrs. Jetel Gaviola of King Fahad Hospital, Al-Hassa, Saudi Arabia. Yan, welcome po. Shout out to Jetel Gaviola, coming from Pastor Jun Gaviola. Yes, and sa ating mga kabayan, kareng kabalenta mo, karin kay Amerika. Ne po, kang Sir Rolly Songko, Sir Manulit, at ding hanggang Kapampangan ken, maya pa bengi po, kaya kayungan. Of course, sa Canada, yung ating mga friends, relatives, watchers, no? Sina Kuya Ogie, yan, Kuya Ogie Gaviola Marukot, maya payaldo, kaya kayungan ken. Sa lahat ng ating mga kapamilya din, mga kaibigan, watchers doon sa Israel. Nga po, sa Israel, sa Hong Kong, sa Singapore, saan pa ba, sa Sudan, sa Iraq, saan pa ba, sa Pakistan, lahat po ng ating mga watchers, listeners, sumusubaybay ng Pamilyang Kapampangan. All of you dear friends, watching Pamilyang Kapampangan, hello, a good day to the whole world. And of course, sa Australia, kay Australia, Italy, yes. Po, sa Italy, kay Sir Nilo Manakop, magandang hapon, magandang araw sa inyong lahat dyan, na mga Kapampangan and lahat ng Pilipino dyan. Isang magandang araw sa inyo. Sa ating mga kapit
kapit bayan natin, no? Din kaya katamong kalapit balen sa Smuan, Lubao, Florida Blanca, Nepo, Santa Rita, Porac, Masantol, Bacolor, San Fernando, San Luis, yan, Santo Tomas, Apalit, Nepo, Candaba, no karimpang kahita kanini, atin tapong nga kalingwan, Santa Ana, Nepo, Arayat, yan, ne? Hanggang Kabalen, Kenny Pampanga, the whole province of Pampanga, City of Mabalacat and City of Angeles, Nepo, and especially the Clark City, lahat po ng mga nakikinig dyan sa Pamilyang Kapampangan. Maya, pagat panapon po, kaya kayungan. Yes, we must love each other. Yeah, pa-shout out. Yes, shout out po coming from Pastor Jun Gaviola sa mga class 1983 of GNC Christmas Party at Hapag Maragul Galaxy Event Center. Contact Yvette Mendoza, Konsehal Armin Kapati. Look for Arnold Perez, Alan, ano ba to? Miss Lati? O Malati, ne? Imelda Reyes, yan, ne po. So, sa lahat po ng Class 1983 of GNC Christmas Party at Hapag Maragul, Galaxy Event Center, contact Yvette Mendoza and Konsehal Armin Kapati. Alright, and look for Arnold Perez, Alan, and baka Malyari to, no? Alan Malyari and Imelda Reyes. Nepo, coming from Pastor June Gaviola. Yan. So, Section C, yeah. Section C po sila noon sa GNC Batch 1983. Nepo, atin na pong class reunion or class Christmas party at Hapag Maragul. Okay. Yes, Alan Malyari ako nane. So look for Alan Malyari and Imelda Reyes and Arnold Perez. Alright, so that is coming from Pastor Jun Gaviola. Tinatawagan po lahat ng class 1983 of GNC. Okay, so isang magandang hapon sa inyo dyan, no? Sa ating alma mater. Wow. The GNC. Okay, and also magandang hapon, no, sa ating mahal na principal, si Madam Eloisa C. Lusong. Hello po, magandang hapon, Madam. Yeah, binati po natin kanina ang ating Honorable Mayor Tonton Torres, ne po. Siyempre, babatiin natin ang lahat ng officials ng Guagua, ang ating Honorable Vice Mayor Jun Lim and ang ating mga Sangguniang Bayan members, ne po. Isang magandang hapon po sa inyo. Lahat ng municipal officials, yes, and I remember, happy birthday, Ate Vex, ne po. Si Ate Vex Kiros, yan. Happy birthday to you, Ate Vex. Happy birthday! Happy birthday! Yeah, okay. Sino pa ba? Ang ating kuya ng bayan, of course, si Kuya Jun Panganiban and Madam Shena Panganiban. Magandang hapon po sa inyo. Welcome to Pamilyang Kapampangan. And also ang ating kumpare, Aldwin, si Malyari, yes. Magandang hapon. Kumparing Aldwin, together with your family. Welcome to the Pamilyang Kapampangan. Okay, nasa na ba yung ating mga regular na watchers, listeners? Si Ludwig Sunglao, si Ma'am Beth Sunglao, si Ma'am Susan Ginto Serrano, si Ma'am Luda Dural, yan, mamaya po magsa-sign in na sila. And ano ba ang ating topic ngayon? Yes, as requested, no? Yung ating topic ngayon ay bakit maraming pasaway na mga bata? My goodness. Yes, no? Bakit
marakala pasaway, ne? Itang masasalbaying anak ngayon yung panahon tamo. Mas nakalaba kaysa niyang panahon tamo. Ano ba yan? Mas nakalaba? Yeah. Shout out to Miss Edita Sason, our class 1983 Section C advisor. Yeah. Ma'am Edita Sason, no? Please, you are invited to class Christmas party on December 10 at Pagmaragul Galaxy Center. Yeah. So, Ma'am Edita Sason, paging to you, no? Your class advisories are inviting you to their class Christmas party. Okay? Sa December 10 daw po. Yan. Alright. Ang naging teacher ko rin yan, si Ma'am Edita Sason, no? Sa physics. Yeah. Physics ko naging teacher si Madam at isang magaling na teacher yan, no? Si Miss Edita Sason. Alright. So, kung sino man pong nakikinig na po na nakakilala si Ma'am Edita Sason, pakisabi sa kanya, she's invited with the class Christmas party of batch 1983 Section C na po, kina Castor Gaviola po. Yeah. Yung batch po ni Castor Gaviola. Alright? And meron po tayong dito, panawagan na po, panawagan na naghahanap po siya ng trabaho. Pwede daw po siyang katulong sa inyong bahay, na po lahat pwede daw niyang gawin kasi po she is a single mother na po. Nakilala ko po ito. Nakilala ko lang siya. The name is Jenalyn Morales, na po taga Santa Monica, Santa Rita. Iniwan po niya sa akin ang kanyang phone number. So kung nangangailangan po kayo ng katulong sa bahay, siguro nag-aalaga ng bata, pwede din siya kasi may mga anak to eh. So marunong siyang mag-alaga ng bata. No? Marunong siyang lahat ng gawain sa bahay, maglaba, maglinis, yan. Matured na po ini. Metong nepong inda, nepo, malunos ko mo po kayo, uling natin niya pong papag-aaralayanak. O ini po yung number na, 0949 9459206. Yan. 0949-9459-206. May lunas ko mo po kaya. Si Jenalyn Morales po yan. Po, nangangailangan daw po siya ng trabaho. So, kung kailangan niyo po ng katulong sa inyong bahay, pakitawagan na lang po yung phone number na nabanggit. Okay? Bilang saop tamo po kitang tao. Dakalya po papag-aralan. Nakatluya po ata yan. Ingmetong third year college siya pa po yata. So, tabalo, yung topic talas to eh. Kabud-kabud na nalalakwan, din karelang taga-pamilya. Diyos ko, nananula rin tatangye ni Keti Ato. Ot makanyan lo. Alright? So, ito po, itong si Mrs. Jenalyn Morales, po, isa po siya sa mga iniwan ng husband na may 3 anak po. So, nangangailangan po siya ng trabaho. Po, so ulitin ko po kaya yung number para kung nakikinig po kayo, pwede nyo siyang makontak. 0949-945-9206. Yan, okay? So, natupad ko na yung aking misyon kay Ma'am Jenalyn, no? Kay Mrs. Jenalyn Morales. Alright, wow! Rubia Camille Valencia Dizon is watching. Hello, Rubia. Good afternoon. Yan, okay? I love you, Rubia. Mimingat ka. May anak na ka ba? No? Inimpak kaya? May anak na inimpak? Talayang balita ka na ako itang anak ko nga ita. Okay, so ang ating topic po ngayon ay bakit maraming pasaway na mga bata, no? Yan. So Pastor Jun Gaviola, baka gusto mo akong tulungan dito. Please chat, no? Mag-chat ka rito sa ating chat box. At bakit dakala pasaway ya anak niya ni? Dakala masasalbahi nga anak. Okay? At saka rin karetang dinedida niyang malatikla. Na ako pa nagano ba kayo? Breastfeeding ba kayo? Or bottle feeding, no? Po, pota kasi otat aliwala kay renganak nga ni aliwala datang palala yung generation. Okay? Siguro po tatay talakayan yan po. Okay, so
magpapatugtog po tayo ng magandang musika ngayon. Sana mapakinggan ninyo at you switch to Twitch TV po. Yan, sa Twitch TV, continuous po ang ating program. Okay? Lahat po ng mga pinapatugtog nating magagandang awitin dito ay napapakinggan po doon. No? It's not like in the FB na-edit po tayo rito. So, kapag po nagpatugtog tayo ng musika ay nawawala tayo sa air. No? Nagiging anong tawag dito? Puro commercial po ang inyong nakikita. So, switch on, no? Mag-switch on po kayo sa Twitch TV natin, no? Hanapin lang po yung Radyo Guagua 99.9 FM. Wow! Ay, aliya pa kanumenga na kay Rubia. Yan, February pa po. Yes. I love you, Rubia. Mimingat ka at i-bless na kaning Ginoo ka rin. Nakabibiyan na kaya ka. Pakaingat-ingatan mo rin, anak. Diyos ko. Sana ila mapabilang karetang nakapasaway ngening generation na ini. Okay, so let's have this beautiful song, The Journey by Lea Salonga. Alright. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo.
Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati. Sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to?
Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a Yes, welcome back to Pamilyang Kapampangan po. Yan, alright. Pindutin muna natin yun. Uy, bakit ayaw? Ano ba to? Alright. So, thank you so much, Ederina Cunanan Guevara. She is watching also. Magandang hapon sa iyo, anak. Tatagan mo yung loob mo. Eka paipikon. Yan. Eka paipikon keng situation ni Eds. Manalangin ka lagi, anak. Bala ko sa tuwing akakit may itang other party nga ita, manggiligit ka at milalako ka panga Kristiyano. Pero may ka yan. Mo papaboren na may kasala ka uling ketang tao nga ito, right? So, kalukuran na kabe ko. At suko mo kaya ni lagi, maggalalay kaya ka. I will not leave you. Wala ma ako yung Diyos. I will not leave you. Dahil hanggang megi kong estudyante, inturing ko kaya kayo anti ko ng anak na yan. Yapin andyang eta na miyabe-yabe keng eskwela. Tatin na ko yung kanya-kanyang karir kembye. Still, I will be your teacher forever, your mommy. Alright, Ederina. Mailina ka mo, kalyan mo na lang mo. Yan. So, sabi nga ng pamangkin ko, Eds, yung sa tinatanong mo, paano mong mabawi yung pag-aari mo doon sa third party na gumagamit, kapal na marine, my goodness. Deng third party, mga kapal na marine, nano rin pasawaya, anak, third party la, wow. Ano ba yan? Ay, Diyos mio, corazon, sana alino man, so, sabi na ning paunakang kong pulis, Eds, basta tingkang proof of ownership. Basta tingkang proof of ownership, kaya mong barangay, masolve ya ka na yan. Siguro nung enagyo ng barangay yan, pero dapat kaya mong barangay kayanda na yan, sikaswanda na yan, ayusan da na yan, akwamit ang kaya kang property, basta makalagyo ya kaya ka, no problem with that. Right? So, bakit maraming pasaway na mga bata ngayon? Nano kaya, At inka na akong pinsan, metong yan naman na mahangutang o teka gawang research sana. Bakit makanyan lareng anak ngeni? Anong makanyan? Ikong kintin, inkoyang ko, pinsan ko. At makanyan na rin anak ngini nang kaya yan na tsuketang penganda, tsuketang dinedida niyang malatikla. My goodness. Ulin dinedi lang gatas animalis. That's why rin karelang panugali. Ugali lang animalis. Ano ba yan? Ano ba yan? Yan kay makapamirutang makanyan uling dinedi lang aligatas tao, anya pining karelang panugali, balamoy ugalin tao. Alright. Aliwala ugali renganak. Makananta nga sabing aliwala ugali renganak ngeni, example na mo nitang meto nga mestro, matinatinayar kung tuturoy mestro, at bibidyo de renganak. Bali sana nung bibidyo de itang di-display da keng yato, itang gelingan na ning mestra, O nga lirugo, dinenan de pang karikaturing mayap na nanula ka nito. Diyos ko. Sana liwaya ko yung kakanyanan day. Maya po to, itang cellphone na ito, may kapakpak ya sula po. Sula po, itang kaya nga ito cellphone na ito at may kapakpak ya sigurado. Balayo galang. Mananayimik ya ragun tuturong matining mestro po tangkay. Pisa salida na kembong yato at makanita na rin anak niya Diyos ko, ano ba yan? Corazon. Right?
At kasi deng phone sa rin anak, magagamit la rin educationally. Yorgo gagamitan keng kalokohan, keng kabolangan, what else? Ano pa yung mas matinding salita kanitan, Eyo gagamitan dugo keng makanyan, uling that is invasion of privacy. Na marugo balunin tao, at saka timpang metong nga mestro, yan naman. Pangamuanan niya mo ining anak, uling atin niyang masanting agewa, siyempre, kamuanan ming metong nga yanak. Diyos ko, ot balam tutune linto yung marok kitang mestro nga ito, tetano, etano waria disiplina ring denga nakareni. Diba? Etano waria disiplina ring nga nakaren, my goodness, At ot makanya ning malalyari ke tiyato. Anyai kami pong mestra, at nakipong kaingatan keng baging makanyan, maingat kami, pero rengke kayong anak, maingat keng biedo, pamamaglokwan do ren karelang mestra. Usto po warita, usto ba yung makanya na kaya ugali na ning metong ayanak. Yan, meg sign in ni Ma'am Lu. Ma'am Lu, oy ni na yung topic. Bakit ating dakal na rin pasaway anak ngeni? So, as requested by Ma'am Lu Daduralian po, kaya tinapik po natin. Actually po, may requested topic ang ating mga senior high school Pero sa susunod na po yon, sa susunod natin pag-uusapan yung ni-request nila, no? So, nakikita po kasi parang mas importante po talaga itong pag-uusapan natin na bakit maraming pasaway na mga bata ngayon, no? So, remember kids, that is invasion of privacy, na marugubalo nin tao, bibidyo ye, kebat pipi, so showing ye, ke buong yato, ing makasura pa itang uli mong minors lan mulayatagin, my goodness, nano yung klaseng batas yan? Makapikon niya yung batas na yan, so panawagan po, no, sa ating mga congressmen, no, the people in the Congress, will you please make an amendment to that law, my goodness, kaya niya po yung batas na yan, ayusin po ninyo yung batas na yan, no? Na mabigyan ng karapatan naman ang isang teacher na pagsabihan kapag nagkamali ang kanyang estudyante, kapag nagsalbahi ang isang estudyante, alata na po waring, can't we not practice loco parentis role? My goodness, dati sasabihan nyo kaya kami, ikayong mesra, yang kaduang pengari dareng anak kayo, pero inke kami panga pengari, eyo po buring i-practice ni. Yan, Ma'am Lu, eyo po buring gawan mi, inke kaming katungkulan bilang kaduang pengari. Pota pong mga sabyanan lareng anak yo, kaya kami potang didisiplinan mila. We are not parents in the school. Makakay po makasamalog po ito. Balang po buriyo kabud kami mo tuturong knowledge, tuturong makanini information karenganak yu, pero impamanugali da, mila pwedeng pakyalaman. Gusto po warita, my goodness, so sana po, nino maning makirandam official ken. Gawa ko pong paralan bang kanita po reng mestra, mibalik po itang loco parentis role, kareng anak, po, bang kanita po, sabyanan mila, disiplinan mila po, reng ding anak ngeni, uling sosobra po, inkarelang pangasalbayi, po, salbay la po reng anak, so kayan tala po, supilan tala pong bagyari ni, okay? Yan, po, sana may nga baril na kung tutuanan. Diyos mio. Nano pa, maliban kitang bibidyo do rin karelang mestra na edabalo. Itapin, sasabihan ko sana itang gelingan na ning mestra. Yang advertise da, yang showing da, ken buong yato. Eda sana didenan nano pang itsura yung karelang mestro keng video. Didenan de pang nanuita karikature, didenan deng nanungaws kanita aliwang lupa,
Ne? Makakay kayo, makasura kayo, balay galang. Eko makatulay kayo nga nakadarapat makanyan. Ne? Kaya nyo rugoy ugali yu, sa masa nyo, ulimpo tayo kayo, makarma kayo. Ne? Makarma kayo datang yung panahon. Yes, Ma'am Lu. Sabi po ni Ma'am Lu, hello Doc, mapalinggat panapon po kaya katamungan, mimingat tamo po, rin puso tamo. Be safe po lahat. God bless us all. Yes, Ma'am Lu, ne po. Okay ko kanini, Ma'am Lu. Obra tayo ni bilang maestro. Nano pa, deng estudyanteng mga laram, ne? Pamaligtaran do pa rin karelang maestro. No? At nangaws kanini, itang ating malyari potang kayan daw pareng mestrada baligtaran dala keng declaration ne ating pong ginawang makanyang kanako mi kapali ko buntok kayo so pero sabyang ko kaya kay kang anak kapilan man may asiray Ma'am Romuar kapilan man ni Ma'am Romuar ya meglaram keng eskwela na ikang malaram ne so mi paintagon pa mo kapatad mitang metong kong estudyante na sigurado ko ilang marine ka na ako rin. Marine la ka na ako keng gewa mo. Ne? Nya, Diyos ko, at saka tandanan mo, adapin ding mga to, maputot ka dila keng impyernos, pututan na kadila ng Diyos. Ne? So, ika yung anak ken, halimbawa mo, ne? Mibagsak ya keng subject ng sir, keng subject ng ma'am. Ne? Putang kay gawa yung issue, yung meto nga maestro. Ne? Ay, balayo galang yan na balo ng Diyos yung gagawan nyo. Balo na ng Diyos yung gagawan nyo ngayon. You are blackmailing your teachers? Sige, datang yung panahon, makarma kayo rin, balayo galang. Yan, dakal na may nga balbal, kay kini, may nga balbal pinggang kini. No? Nano panyaptan nyo kareng mestra, calling teachers by their first name. Bakit elawari kagalang-galang deng maestro? Makanyan yung ngausan den pengario, no? Are you calling your parents in the first name? Niyan temo in lagyo na ning indamo, Maria. Oy Maria ya mo are. King kaya kang pengare. So that's why you are doing it to your second parent in the school house and making first name. Ay dumine kayo Diyos ko ne dumine ko keng sarili ika yung mga masasalbay mga kaing anak ken mga siya sa buntok mga pasaway na mga bata yan may nga baril na ko sana ne kaya kayong panugalingin ay palagi ako mailila pa kanini ring estudyante ne mika marine kayo anak balo yon aning makarine kanyan den pengariyo antida kayo mong tuturo ren pengariyo ne denan yung kamarinayan den pengariyo at ding apelyido yung lagyuyo ne denan yung kamarinayan my goodness makarine kayo bala mo nanuita bala mo dinagul kayong turuanan, my goodness, ne? Anyaping misan, medyo mimwa ako kitang metong kong klase, uling ating kong kasabing mestra, sasabilang kakatak, ne? Ay, Diyos ko, may kay ko may sodium ko karela, may nga sabyanan la tuloy ka na ako, ne? Potawaring at yung kayo kembale, ako, tingnan di natang bisita yung pengari, magmagaslo ka, magkangye ka, magpapansin ka, ay, Diyos ko, nung anak da ka, madukdok ka anak, masaping ka. Ay, Diyos miyo korason. So, siguro rin mo naman pengare, turwanan tala po rin anak tamo, ne po, maging formal, may kaugaling mayap, mapinong ugali, na istong halimbawa, ating kayong bisita kembale, ela mga yabang, ne po, sa likod ng bagya, itang karelang, itang kagaspangandang ugali, sa likod da pambagya, ne po, lalo na kayong eskwela, kayanda po, sana magilang mag-refine lang dita. Kulim pong ausan tala pong magaral magaral la po rin anak yu. Ne? So, ako, kay ko talaga, may naliwa ko aura niyang ating kong bisitang maestro, ne po. At kay ba't may sasabi kami ng maestro, kay ba't hilo, lalang, may piyesta, laking katak-katak do, bala mo palengki,
Oh, Diyos mio, corazon, balaming klase ng Ma'am Romare na yung disiplinan. Kalakonan ning mestro, may maksing laka na ako ni pasula po kung salitang medyo mga sakit. Enak man pumanag kasi. Ko po managkasande nga anak nung penyabyanan ko pong mga bayat bagyan. Balame ko miturwa na nakarela. Po, balamo alam pengaring tuturo kayo at alam mestrang tuturo kayong masalese panugali. Ako, po, makakaila po ring anak ngayon pasaway lang masyado. So siguro po kaluguran na pengare pisopan tala pong disiplinan ding anak tamo po sabyanan tala po turo tala po keng maya papan manugali ring anak tamo, my goodness. Yes, thank you Ma'am Betsong Love for watching. Magpaalam ya pa mo Ludwig ka na ako. Magkaya ka nung yan Mag-mall ya ka no. Wow, social ya pa mo. Social yang yan kay Ludwig pa-mall ya maya pa ya makapag-relax ya kayang Vienna. Diyos ko ako siguro banda pa December karon ko milaya king ka na akong biye. Pinampang weeks. Mga 4 weeks pa inka na akong pagtyaga na kabisihan keng biye at kay ba't magbakasyon na keng college. Wow, diba? Very nice. Okay, so tuloy-tuloy lang po tayo, no? Pasensya na po, hindi pa na, pa po mo ay Ma'am Romar kanini, pa po mo ay DJ Ningyo kanini. Sasabihan ko mo po nung nano pong panyak tandareng anak, deng kabataan ngening panahon na ini, po. Yan po, bibidyo do po ring deng mestruda, ring mestrada, pipisalido ken bongyato ring mangayap. Dempong nganak ang mga laram, po, ay kaya nyo po panasbuk din, ayusan nyo po, itulid nyo po panasbuk din nganak tamo, tabalo, yung anak ko, maglaram yan, ngayon mga dayayas bukin tampalin. Ay, Diyos ko, bakit makanita tanak kalinyan? Kapag bigay, makanita tanak kapag bigay, pengare, nanong ngaus kanita, lugod baitang itang inganak mo, malaramya, and then you cannot correct, correct, inganak yo, keng kalaraman na, po, ay malunos ko po keng anak yun, manabuya keng pining impyernos, Diyos mio, corazon. So kanya nyo po, lawin nyo po de nga anak tamo, itala po papaboreng maopota na manitang pengari. Kayong pengari po, kayo mismo maglaram kayo, my goodness. Diyos ko, niya galang deng anak, malaramla, pati kayong pengari, mga laram mo naman, napakya po sandamo pala rin anak, my goodness. Diyos ko, kaya tamo po, kaya nga yung mga parents ay dapat mga role model, mga role model tayo sa mga anak natin. Tayo ang ginagaya ng mga anak natin, remember that. Do not forget that. Ita mo ruguyang idol daring hanak. Nung impengari, managkas. Andyan diriting anak kaya mabiyasang managkas kembena. Nyapin na niyang misa na niyang inganak ko elementary, sasabihan da may nagkasya ka no. Oh, come on George, andyan diret, ke panagkasita sasabihan nitang panagkasita, kempe bale-bale ko. Maya pa itang mestro nga ito, balukid, at daramdamang keng panagkas nita. So, may nga sabyanan lakan ako. Penyabyanan ko lang, sabi ko kay principal, ingasbok na ning kang mestra, yung ayusan mo ako, uling nung ako. Mestra ako naman, dyan pangutang mo ko, kesa dita ito, ako, So, samasan tamo po, yung kaya katamong papakit, awugali, karenganak tamo, ulim pong itamo yung pakya po sanda, renganak tamo. Nanong sabi ng Kosyamshi, misanin na kami po, ma'am, keka.
misane nalaka na ako, rin ka na akong estudyante na nasasabyanan ko lang ating lugod. Yan, kaluguran ko po rin estudyante ko, anti ko lang anak din, at matula ko po ka rin hanggang di na ala na estudyante ka na akong gapungeni, kachat ko la, ne po manyawad lampayo ka na ako, ne kaluguran ko nga po rin megi kong estudyante, at ngeni po rin kaya katamong estudyante. Halos sasabihan na po balang linwal laking kural. My goodness. Balang kanulinwal laking kural. My goodness. Diyos ko. Okay po ba ita? Okay po ba itang feedback ay ita? Ali po. Okay ita. Po makatula ita. My goodness. Ne po niya. Kayang tala po, misaup-saup tamo po, mestra, pengare, ne po. At din kaya katamong officials, ne po, rin kaya katamong national officials. Gawa kayo ng paraan para ma-amend yung batas na yun na kapag minor, walang pananagutan sa batas. Tapos, yung mga estudyante, kayang-kaya nilang gawin kahit na anong gusto nila sa kanilang teachers na hindi sila mapaparusahan because of the children's rights. Diyos ko, kayo naman, maawa kayo sa mga teachers at maawa kayo sa mga parents natin. Okay? Alright, thank you for watching, Ma'am Araceli Lapid. O, ini po, metong kepong senior ini, senior teacher kepo ini, at metong ya po kareng sasaluduang kong mestro, kalugurang kong mestro. Yan. Megi miya pa pong mestra ini ken GNC, kanita, ken Social Studies. Yan. And si Sister Melfe. Yan, si Sister Fe Martin. Hello, Sister Fe. Good afternoon. Shout out sa inyo dyan, no? Kay Sabel at saka yung pogi mong anak na bunso. Yan, nag-aaral doon sa San Fernando, no? So, shout out sa inyo dyan. Magandang hapon sa inyo, right? So, kung gusto po ninyong makarinig ng tuloy-tuloy na programa natin, at ngayon po ako'y magpapatugtog ng isang magandang musika by Michael Bolton, Go the Distance, no? Ayan, dapat go the distance. I-distansya tala po rin kaya katamong anak ka rin maya pa influence. Alright? So, switch on Twitch TV. Mag-Twitch TV po kayo. I-download nyo yan and look for 99.9 FM Radyo Guagua. Po, sa Twitch TV po tayo, or kung meron po kayong transistor radio or radio sa inyong cellphone, po, para continuous po ninyong mapapakinggan ang mga magagandang musika dito. Yeah, Janet Cunanan Lopez Magtoto is watching also. Hello, good afternoon. Maya po agad panapon kaya kayo. So, let's listen to this beautiful music coming from Michael Bolton. Go the Distance. Switch on Twitch TV. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing,
Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread that good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo.
Basta't sama-sama at laging handa. Kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National... Yes, balik po tayo sa Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning at 99.9 FM Radyo Guagua. Tutunog ne po ing pisamban tampo ken ne po kakalimbang noreng hanggang bell, so manawagan ne po na manalangin at magready ta na po para samba yan, okay? So sa mga kabalenta mo pong Katoliko ne po, daramdaman tayo po yung kakatampi samban, magready na kayo po na samba, okay? So maka-bless po whenever na daramdaman kayo ning pisambantamon tutunog ne po, payalala na po kay katamo na ating Diyos na dapat samban. Amen. Okay. So, bakit may mga batang pasaway? Yan, naning gagawan da rin ng anak ka rin ne po. Another is Eda Buri ing miyuyutuson. My goodness. Lalo na isong Eda ka amestra. Eda Buri ngutusan mo la ring anak ngeni. Balam siguro kembalen eh. Wait, anak ya kani ay wait mo. Wait lang anan. Istong halimbawa kung maka-mood to wait, ay nako tabalon. Nengkay kasi itang dasnan meng marinating kay ne ing meto nga kwarto potang kay eda yalinis, bakit kaya ne o teda potang kay isang kanan daretang ma'am dem pong grade 7 kasi, ay Diyos ko ako balo yun ang mga latikla panganak din wali yoren ne pagpasensya nyo lai kayong makamatuwa yang dapat lingon kanyang masaleser ang grade 7 ela pa biyasa maglinis sa karela ne just like king kaya katamo pong bale ne po makanyang po ren pong makamatuwa kayan tala po aliwa po retang makayanak den pong makayanak titrain na pong masalese ren so ren makatwa dapat bahaludan ng gagawan da ne so ako pingkarela nano kayo wari tao kayo or animals kayo ako babi kayo makanya natukluan yung dinatak makanya ali po ma'am tao kayo tao kayo sige maglinis ing tao ako malinis siya tinyang isip ing tao para maglinis ne po so kayan tala po rin anak tamo kalugur na pengaren itrain tala po na maglinis okay baka nita po andyan po tapong makipagobrala rin ako pingkarela ikit yun yung principal makanya lilinisan na yung sarili ng office ako wari kahit wari makarinita ako makanya principal yun pero maglinis siya ako ay totoo po mamada yes it is true no akakit kaya po yung principal lilinisan niya po yung sarili ng office niya po po manistorbo nga liwan tao at talagang po tang makipag-obrata mo dyan yung advisory class ko ne po maglinis po naman po abi ako po rin oriyan then po ka na ako estudyante abi ako po magkairen manayos king kwarto manayos garden kami pa pong make semento king kay ne po ketang kaya kaming garden sinimento miyeta so kami pong ako po kanita niyang advisory ko talagang bala mo family kami meragul yung pamilya ako ingaos na ka na ako mami reng mga hayop yan anong sabihan ng ma'am Luken sinabi na make sure ya po yung Ma'am Lu sabi na ilang dekada na tayong nagtuturo pero sa ating obserbasyon ngayon OMG OMG ibang-iba talaga ang ugali, kilos at pananalita ng mga bata ngayon
Karamihan mapupuna mo at maririnig mo sobra-sobra ang kasalbahian ng mga bata. Karamihan ngayon mga walang respeto sa mga teachers. Ay, totoo po yan, Diyos ko. Dati-dati, sunging mestra, daralan niya, maglelela rin anak. Ay, ngening mestra yung maglele. Ano ba yan? Ing mestra yung maglele ka rin anak. Pota, turanan deru, Diyos ko. So, magdala kayo pa mong laptop madalas po taturan da kami mamaksinging laptop alano mampamayod ding mga hayop. Right? Okay, so ibang-iba na talaga ang ugali, kilos at pananalita ng mga bata ngayon. Yes, pananalita ng mga bata ngayon. Diyos ko, diyang at tsukurgo ketang kanakong teres at itang anak amalating ketang danan. Siguro mga 2 or 3 years old. Nagkasyot, Diyos ko, pa nagkasanoren kayang kakyalo. Pinasyot ke po diyang makarayo. Tabalo po at makanyang ko. Pinasyot ke diyang makarayo ko kaya. Siguro diyang may git 100 meters ko dayo kaya. Po kaya ng terrace mi pinashoot kaya siguro dimdam nating pinashoot kaya pinatugot yang managkas kembien. Nepo. So ibang-iba na ang pananalita ng mga bata ngayon, nepo. Karamihan mapupuna mo at maririnig mo sobra-sobra ang kasalbahian ng mga bata. Karamihan ngayon mga walang respeto sa teachers, ganun din sa magulang. Yeah. Ating kupin po nga witness, nepo, bala mo tutuyang matahimik kaya nak, nepo, babae pa mo'y mayap, pero niyang dinakit niyang tatang na to, ay Diyos ko, pinyabianan ni tatang na, makanyang-kanyan na mo, aray, tayo hiyamit, dahali ka na ako, I am so disappointed with you. I thought you are a very good daughter. Ako makanya nakapamong katahimikan ken. Ngeni pala makanyan may panyabyanan ni tatang mo. Kami rin ako makanyan. Ay Diyos ko. Yung po papaboran kaluguran na pengare na kanya-kanya ng dakureng anak yun. Diyos ko. Kailangan pa mo yung Ma'am Romuari yung manyalita ka rin anak yun. Diyos mio. Ako po expect na neng kalagoy tang anak at neng katahimik ang kengkilob kong klase, demure yung anak. Putang kay, akit ke, panyabyanan nergo yung taro. Kasamang ko pong diling nga kagit ito. Po burin diling nga witness ing anak, panyabyanan paanano ita. Alayang kagalangan, king kayang pengare. Ruy, Diyos ko, map namin, meging principal nung magisan na rin anak king eskwela. Paglipat ko nga ni eskwela o pan-expel ko lang nung alalang respeto ka rin pengarid korason ala pong kwenta yung pamag-aral mong makanyan laring anak So, walang respeto sa teachers, ganun din sa magulang at kapwa nila sobra pang mapagmura. Yan, po. Tsamura po, buy one, take one. Po, maka-onse, limpa nagkaskaring anak. At sobrang lakas ng loob na labanan si teacher sa loob ng klase. My goodness, map na po, ala pang darapat ka na kung makanining lalaban keng kilog klase. Po, walang pakundangan kung sumagot na mas nanaisin pa nilang mag-ingay. Yan. Mang-inis o gumawa ng kalokohan sa loob ng klase para bang ang pag-aaral sa kanila ay last priority lang sa kanila at wala ng halaga ang edukasyon nila. Bakit kaya karamihan ay ganun na ngayon? Yan nga ang tanong bakit maraming pasaway, salbahing bata ngayon? Po? Marahil dahil maraming mali at kulang parehas sa pagtuturo ng magulang sa pagdidisiplina sa anak na baka naman hindi natuturuan ng moral values. Hindi naturuan kung ano ang mali at tama sa paningin ng bata. Nasanay silang mamuhay sa maling kibot at maling pag-uugali na sa kanya ay okay lang yon. Kumbaga maraming napabayaan na lumaki na lang silang walang respeto dahil sa mismong tahanan nila ganun lahat pala sila. Kaya paglabas ng bata sa bahay, ganun din ang tingin niya sa lahat ng nakapalibot sa kanya. Kaya kahiya-hiya, Diyos ko, kahiya-hiya po. Talaga na yung ang dahilan, ang masaklap na bunga ng maling paglingap sa anak ay magdudulot ng suliranin sa mga taong nakakaharap
nakakaharap niya. Wala na silang paggalang at kinatatakutan kasi maraming mali mula sa tahanan nila. Tas kung makakonsinti pa, lalo lang maging salot sila ng lipunan hanggang hindi sila magbabago ng kanilang pag-uugali. Yes, tama po. Ne? You are feeding, you are taking care of a monster inside your children. O yan po yung eksaktong salita. You are feeding a monster inside your children. Po. So, kayan tala po rin anak tamo. My goodness. Wow, si Kathleen Navarro is watching. Hello, Kathleen. Pa-shout out, ma'am. Yes, Kathleen Navarro and family. Hello po. At saka sa smong kanyan, baby. Diyos ko po, tapangawasan ko lang baby rin anak. Mga pakirot lang. Bala, mangilabot lang. Diyos ko. My goodness, so nano po ngawos yung kareng anak yung kempi bale-bale yung ayo po hausan baby, ayo po hausan darling, sweetheart, makanyan, love, ayo po hausan makanyan, din kaya kayong anak, anyapin po karas kayong eskwela, ikami pong second parents, po tangausan, nanita, darling ko, Diyos ko, mangilabot lang rin anak yun. Mangilabot larugo kinuko uling elasan ketang lambing de anak yu kaluguran na pengare lambingan nyo naman de anak yu liway tarugong ayalala ketuloy uling nga banggit ng ma'am Lu itang pamanagkas ayalala ketuloy itang meto nga pengare Diyos ko pangalutong na panagkas ay kebilyo. Tayo may bulyo ka na ako yung mahayap, Diyos ko, duminin ako mampurugon. Diyan kayong publiko, kakanyang kayong manyalita. Di na niya pong kamarinayan ng sarili yung kalukuran na pengare. Alright? Yes, Kathleen Navarro. Ini po, metong niya po ka rin maganaka akong estudyante, Kathleen. Ito po, siguro miturwanan niyang mayap Kathleen. Metong niya pong maganak ang anak ini pong Kathleen Navarro. Yan, uruy, katula na mo kanini ng baby ko ngayon. Kathleen. Yan, alright. So, nano pa, yan, eda po buri renganak yu ing sasabyan, sa sermonan. Nano sasabyan da, aro magrap ni naman ni maakuha da. Aro magrap ni naman ni ma'am. Yan po nga usda kaya katamo, magrap tamo po kano po tan sa sabyanan tala renganak. O makanalar pong sali sa renganak ka rin, nung etala rugo i-guide, nung etala apa pagkamalanda pong matsurang bagi, ing sesermonan or sa sabyanan tala, itan tuturo tala king mayap de nganak, apa pag, kaya po negative ya po karelo. Nesong tiro tala po keng mayap din nga nakarene. Ot bala mo negative datang karela. My goodness. Ot makanyan. Ot kaya makanyan, Diyos ko. Morgwa sabyanon. Mulaya sermonan. Makanano talang panulid de nga nakarene. Makanano talang paksabyan de nga nakarene. So, kaluguran na pengare, kempapong bale, kayan tanala po rin anak, turuanan tanala pong mayap, de anak, mabuting asal po, good manners and right conduct, po, GMRC, so simple. Okay? At na pong kasimplyan, yung pamagkaing anak, po, at dakal salamat de anak ko, di nagulang mayap, kem presensya na ng Diyos, amen. Diyos ko, po. Nano pa, itapin po sasabihan ng Ma'am Lu, po, na denganak, the priority ing pamagaral, mas burida po ing mamyalong video games. At po tang marakapyak ing mestra, kuwanan ning mestra ing cellphone, sumugod yung pengari at ning katapang, oh my goodness, nanano ko po kanito. Nanano ko kanito. Putang kay kutang yu pa ka na ako. Gusto waring kingwaning cellphone. Wapi po, gusto po. Gusto po itang may kwaya cellphone ng anak yu. At kayo pong kumaking cellphone na.
Ne po, miya po ibiyekeng anak yulim pong ulit-ulitan na mo po per subject yung gagawan ng magkaya pong video game abang magklase. Ne? So, gusto mo pong mekwayang cellphone na ning anak yu. Ulim pong gagamitan educationally. Ne po, po gagamitan educationally. Ako po pagamit ko pong cellphone pero tamo pong papakay ko po retang pinicture dang module, pinicture dang lecture na nengkay akakatamarandang isulat. O yan, ngeni, mag-check kong notebook, mag-check kong lecture. Diyos ko, pitula dapat deng lecture da rin anak yun, nengkay metong adua atlo, my goodness, potang kay pangkatsura sulat, Diyos ko. Ot miras largong grade 10 deng anak yun ang pangatsura sulat. Masanting niya pa sulat ini nga po kong grade 3, my goodness, pwede ba? Diyos ko, kaya nyo po rin anak tamo, turuanan tala pong sumulat, sumulat masalese rin anak, po, liwapit ang pamalaguanan da. Nyapi po papapicture ko na karing kaide, karing cellphone da, at panabilinan ko po, pag nasa bahay na kayo, doon nyo isulat yan, ha? Po, pegbigyan ko na pong pegbigyan, pero ngayon second grading, ala nang pwedeng late, po. Sabihan nyo, ala nang dapat mag-lecture nanurugong pag-aralan na ning anak mo, nung lecture, kaluguran na pengare, nung sulat ning gamat na, mag-pass over the eyes, no? Remember, po, learning is also all learning, all knowledge are coming, passing by our sense of sight. Ayan, tindihan na kaya ito. Diyos ko, English ko. Dempong matatamo, keng matatamo mo munang mababiyasa, lungubya po keng mata, at mag-pass over ya, mag-process ya po yung utak. Nyapin po pasulat mi, na po pasulat keng eskwela, pasulat mi po keng bale. Nanurugong pag-aralan na ning anak, nung iya po mag-lecture. Baluyo po ita, my goodness. Yan. Yes, Ana pong Ma'am Lu, wake up call din po sa mga parents po at the same time sa ating departamento DepEd. Mabigyan po sana ng kaukulang pansin. Yan. Sana nga mabigyan ng kaukulang pansin ng mga nangyayari ngayon sa ating edukasyon. Diyos ko, po. Right. So isipan nyo po yan, kaluguran na pengare, rin kaya katamong anak, po, da po rin sasabyanan, i-training nyo po kembale na istong sibyanan nyo la, istong in-advise nyo la, para mo rin karela yan, Ako pin, I told the senior high school and even the college student, remember all what you have learned from the elementary, pakarela, lalo na ret ang ating constant. Constant na ning Kelvin, constant na ning nangawas kanina, ning pi r square. Constant na po. Nano pong kayi? Kasi po, nung talaga pong mag-aral lang college ng anak yun at kumala pong board exam, lumuwalngan po yan. Nga pong pag-aralan da from the elementary, from grade, ako po nga tandaan ko, from grade 3. From grade 3 to college. Lintongan po ng board exam yan. Kailangan po makapalungan kayong utak da yan. So, ayo po sasabihan, bulamori, computer yung utak na ning anak ko, ayo kanyan. Ay, tandaanan nyo po, impong tao, yamong ginawa kayong computer. Nung alaya pong pepalob, in tao, nung alaya pong in-encode, biniling information in tao, kayong computer, ala na yaman pong laman yan. So what more? And as per study, impong computer is just consists of 100,000 bytes, pero ingutak tamo, it's millions of neurons. Millions of neurons. So nanuya po yung mas matas kapasidad memory. It is the brain. Po, impong brain yung mas matas memory kaysa aking computer. Kasi po, mapaklod jaming memory na ning tao po, ta sigurong putang matuwang nung mga lingwan niya man, itang sasabihan tang ulyanin. Pero at impong taong nga ulyanin, natatandanan na nga. Po,
So, inguta kalaya pong hangganan, ing memory na. Tamo po sasabihan nita na, Bulamari, computer ingutak na nga ako para memory. Yes! Buri mong mika engineer, buri mong mika licensed architect, mika licensed doctor, nurse, ne? Dapat siya mangingutak na ning anak mo. Mag-store yung knowledge. Ne? Buri mong masenso yung anak mo. Kailangan dakali store knowledge kay ngutak na. Okay? So, o yan po, ne? Sabyanan tala po rin anak tamo na mag-aral masalese. Nano pa po? O ito, mas buridapin ng ing mamyalong video games or basketball. Bakit absent ka? Kasi po, mami, kaya po yung bitis ko. Ninano ya? May spray niya po. Kaya basketball ne? Opo. Ay, masanting kanya, tapalan mo yung bola. Tapalan mo yung bola. May spray niya. Kaya basketball. Yung mayop. Kaya kakapyalong na. Anya tuloy. O yan, may absent siya. Kaya klase na. So, kesa aking gawa larugong gawaing bahay, ne po, kesa aking gawa lang lecture da sumulat la, nanong darap tandareng anak yu, mamyalong, ne? Yan, tano man po babawal mamyalong de nga anak pero denan tamo pong limitation ng pamamyalong. Ne po, ilimit tamo po at ita pong siguro karas na nitang 7 o'clock ng bengi, luklukan nyo na la, munta ka Kenny. Nung ating kang lecture sulat mo na Kenny, yan, banten tala po rin anak tam, diyang mga ragul na lo, o yung pigsakit at kailangan lapang babanten ding mga ragul ay anak Kenny, my God. Bakit tugo kailangan lapang babanten? Deng anak ang mga ragul no? Ne, pangaragul da ng buta kalot. Kailangan lapang banten deng mga ayap. O Diyos ko, nyang akong mag-aral kung na kailangan kung kailangan ni sabyanan ng tatang ko, homework mo, hoy, makanya. Diyos ko, automatic, nung talagang bisa kang masenso kembye mo. O yung pingsakit kaya katang Pilipino, yan, tamo buring makoking kakaluluan. At tabalot ka buridang mag-swimming, mag-swimming kayong kakaluluan. Ay, Diyos ko, patugot yun yan, pututan nyo rugoy kakaluluan kembye. Okay? So, now, let's listen to this another beautiful music, po. Ayo po kakalingwan yung mag-switch on to Twitch TV o kaya ka rin kaya katamong transistor radio da rin kaya katang cellphone. At saka nung malyari po, paki-share tayo po yung programang Pamilyang Kapampangan. Baka nita po, dakal po makapakirandam, dakal po mabiyasa, po, at balo da po yung daptanda ka rin karelang anak. Okay? So, here is our beautiful music today. Yan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to?
Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19.
Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission. Yung Kapampangan. Nano Kathleen Navarro. Sabi na, kanusin out ing mayap. Shout out Kathleen Navarro. Yan, Sige, lawen mo bukas si Ref Play kay Bota, bala mo yada kasi out ken, Sinabi ko pa mo, nandin, you're one of my good students. Yan, Etong kang mayap ayanak, mayap apenganak, kami turuanan karempengari. Yan, Kathleen Navarro. Taga sa Smonya po ini. Okay. So, nanula pa rin dengali wang anak ngeni, pasawaya anak, nanong gagawan da, lalang lunos ka rin pengari da, kabudla babakal deng mangayap. Diyos ko, anak kayo, mikalunos kayo, have mercy to your parents, okay? Magkay kayo naman, magsumikap na ko mangkem pamag-aral, mo kabutang makaluklok kayo kayong kilog klase, manenayang recess, Diyos ko, samasan nyo rugong mag-aral, kayong anak, para king sarili yun, nakarepengari yun, pero whether you like it or not, I am telling you, po tarugong matuanong matwarempengari yun, at rugo pwedeng manintunan, ninuwaring sumese ka rin, kayo, itamong pengari, ay itamong anak, No, ako iningat kay pengari ko at binless na akong gusto ng Diyos, So makanyan mo naman ta-transfer kong spirit kaya kayo anak, datang yung panahon den pengari tamo, den pengari yu danag yung manintunan at sesen nyo la, luguran nyo la rin pengari yu, bangka nito i-bless na kong gusto ng Diyos, at din kaya kayong pengari, i-bless da kayo mo naman. So, binless da kayo rin pengari, in Diyos sasabihin ng mag-bless kaya kayo. Then, ang nakondakal, lagrasya ng Diyos. Okay? So, kaluguran na anak, lalo na kayong high school or elementary, samasan niyong mag-aral. Okay? May kalunos kayo ka rin pengari. Nano pa? Ot masaya kayong gagawang kabolang. Ot kasaya yung masaya ya ka ni Kathleen. O yan, ika balam-galam bukas. Sige, bukas. I-play training kaya ngayon ining kaya katamong broadcast ngayon. I-play kaya kayong klase ba? Anta damdaman da. Rin ka klase mo. Kathleen, makanyan ko pong makipanyalita ka rin yung estudyante, bala mo wali ko lang. Okay? Ot kaya rin anak, at nung kaburing gagawang kalokwan, gagawang kabolangan, at makanyang kayo. You are restoring good memories, happy memories, sorayo ring mestrayo, map na mo, liwaya ko nga sa sorayo.
akong manyora kaya kayo. Okay? So, nano pampanyap tanda rin estudyante nga rin, mag-cutting classes. Yan. Mag-cutting classes la kasi ring aliwa, miras la rugong grade 10, miras lang grade 11, grade 12, na biasang mamasa at dayantin dyan ning babasan da. Bakit? Kanino pa magkulang yon? Kareng mestra? Ali po. Ako'y nga kakit ko pa magkulang da rin pengari yan. Shortcoming of the parents. Po. Kasi kami po tuturo ke po aldoldo. At mag-offer ke pang extra time. Actually, magumpisa ke pa kanyang remedial mag-remedial reading ke po. Po. So, maliban po ka rin ke kaming tuturong klase, mag-remedial class ke pa po, o kaya kembale, nang gagawan nyo, iting kutang iting kutang ke kayo, kaluguran na pengare, tuturuyo bare nga anak yo kembale, o po ta, kalupad na ret ang aliwang pengare na daramdaman ko, makanang ke purong turo, madam, ako mampuyak po mayaring megaral, ako mampuyak po bihasang mamasa. Diyos ko, Gino. na mayari ruguin problema tamo keng pamag-aral nung makanyan. Po. So, siguro, andyan de taman mong abakada, hiyo balumbasan, simple fairy tales detan 10 pesos kendalan. Ay, Ma'am Susan, mag-sign in na ka. Mag-sign in na ka, madam ko. Banta sopan mo ko keni. Ma'am Lu, oy, ta mag-share ni Ma'am Lu. Inke katan topic, madam, bakit nakalapas away anak ngeni. Yan, mag-cutting classes la. Yan, alright? Halos kasi biyasang mamasa anya gagawan da yan, mag-cutting class da, alala rin antin dyan king klase at palagi ako mi po kasalanan ni taulingi kami po, sabi ko pin mag-spend ke pang extra time kare nga anak yo, we are offering extra time, tutorial time po, tutor mila po rin nga anak yung alam bayad po. Ke po pa bayad o yan ping lugod mi kareng anak yo, tutor mila oneng alimbawa retang kanako at lula po nga anak dito si biyanang kula datang kayong 11:30 kasing klase da 12:10 po o datang kayong 11:30 maranong kon datang bang kanita ya turuda kayo ni ako nanuta ni misa nila dinatang maranon ding mangayap halila po so yan po, tabalo po makananta nga sa leseing sistema. Makanano tamong may kamasanting abalen guagua. Nung makanyang po yung malalyari. So, cutting classes, nano pa, mag-cutting class para minum. Magkaila drinking session, smoking. Diyos ko, keng kilo biskwela, mag-vape la, potang kay sa sabyanda, alike po mag-smoking, sir. And what do you call that kind of smoke? Now, what's that smoke coming from your vape? Is that not smoking? My goodness, nano yung klaseng logic kita, kaya po sisindi, sir, kaya po mag-smoke, pero lulwaling smoking harapan mi. Yeah, Ma'am Lu. Naman pwede kaya katamo dok. Yung kasalbayan da rin. Kaya klase. Kaya barbaridad. Tayo ang re-respeto sa kanila. Papunta la pa. May pabalik. Yes. Diyos ko. Papunta ko pa mo. Pabalik na kami. Kayong anak. Tandanan nyo. Anya mo mga sabyanan kayo kaya kami. Uling. Kaluguran da kayo. Buriming ing pangarap ni kaya kayo matas. Antida na kayong anak talaga at matula kami po tandatangin panahon ning matagumpe kayong anak. O yan yung pangarap mi. Kubalo nung dempe ngari yung mangarap la para kayo. Uti kaming mestra yung mangarap para kayo, my goodness.
Ne, sana rin, de pengari, mangarap lang namang matas para ka rin anak do, Diyos ko. Okay, so, kayan tala po rin anak tamo, kaluguran na pengari, epo karangalan, imbiyasa lang minumalak. Epo karangalan ning imbyasa lang sisindi. Ay Diyos ko, ne po tang atad king ka na ako nga po ken bandang elementary ken. Akakit ko ring high school. Babasuklo bala mo dragon lang ating nga sukasbok. Diyos ko, ne, ay my goodness, masakit na ang manyalita. Bakit kaya at makanya na rin anak ngene, ne? So, number one, yan. Immaturity. Ela po matured, ne? And they lack role model to imitate. Ing sakit po taya kakit day tatanga kakit day inang. Sisindi, sisigarilyo, susugal. Oy tana, nanong klaseng example, impapalto mo keng anak mo, kaluguran na pengare. Lalo na immature yan. Ne? Oh, nanong klaseng pangatawo yung papalto mo kay anak mo. O yan, yung kutang, my goodness, nung kami mong mestra at mestro, eke po sisindi, eke po miminum, edaya kakit ding estudyante yun. Ne? Nung atin mang, I don't know, karing ka na akong co-teachers nung miminum laking pibale-baleda, ne? I just don't know. Pero sisindi, ali mo naman, ala pong dake po akakit kakanyan deng estudyante niya. Imposible pong kaya kami daya akwa ing makanya na bisyo, no? So, immaturity, ne po, palto tamo pong masanting a role model karenganak, uli pong developing lapureng utak da rin. Ne, personality da po, yung attitude da po, ne, mag-develop pa po. Nanon sabi ng ma'am, yes, atin tamo mong malasakit karela para maging maganda at maunlad yung karelang future. Yes, totoo po yan, ne. Maragul kaya po malasakit, maragul kaya po lugod kare nga anak yun, ne. Nano pa yung burida rin nga anak kanya da buring misa sabyanan. Burida lumayala, longing for freedom, but it is not yet time, people. It is not yet time, no, for you to be free. Okay? Ala ko pang pakpak para sula pong ikayong dili you. So, you acquire skills first. You acquire skills, good attitude. No? Para po tang datang yung panahon na sula po na kayo, mako na ko kem poder da rin pengari, mako na ko kem poder da rin mestra, matatagla rin pakpak yung sula po keti yatu. Yeah? So I am not only signifying something, but time will come, mag-abroad kayo. You will fly away. No? So sana daralan nyo itang good attitude, kalinisan kem pangatao. Kabiasnan, daralan nyo yan sana po, tang sula po na kayo, po tang maglayag na kayo. Okay? Nano pa? Curiosity. Curious lang kasi rin anak ka rin yan, eh. But remember, curiosity kills. Bakit? May ngari mo yung dagis. Ikit ne, ing cheese sa manyaman. Oh, it's very delicious. Lepitan ne, tikman ne. Nabalo, trapya king kamatayan. Makanya mo anak ing alak, ing sigarilyo, in drugs. May ngari yung very delicious matter. Very delicious thing, no, to explore, no. Pero at the end of this is just a trap for you. Masakit nan lumual potang may gumon na kakengalak. Masakit nan lakwan potang may adik na kaken sigarilyo o kaya ken drugs. Mamurit ka pa. And this is what the devil wants for you. Remember that the devil comes to destroy, to steal and destroy, to steal your good future, to destroy your good life. O yan ang burina ng diablo kaya kayo. Ne? Kayo mailiken, uling tutuy ning sasabihan ko kaya kayo. Ing Diyos bari, burina kang masira. Nakburing masira ning Diyos, ing burina ning Diyos kaya kayo, mikabye kang alangangga, mikabye kang manawa kaya tiyato. Ne? O yan yung burining Diyos kaya katamo, ing masenso tamo kabiyayan. Pero itamupin,
narrow is the road ne po mas kuping dalan ne mas kuping dalan king kaya pon, whereas na maluwalas sing dalan king distraction at dakal na rin dadalan kitang dalan na ito. Sana pilinan tayo ining mas kupadalan. Andyang masakit yung dalanan, but the end of this is the blessing of God, the salvation of God at the end of everything. Po? So, nanong gawan tamo pengari? Nanong dapat yung gawan ni kayong pengari? Alright, Diyos mio corazon, 3:48. O sige, magkaitamba mo. Mag-music tapa mo po. And the next music is Too Much Love Will Kill You. My goodness. Yes, totoo po yan. Kung po antin dyan, anong klaseng lugod dating kayo karing kayong anak. Tandaanan nyo po, too much love will kill your kids. Po. O yan po, nung ngayon po balong swetuan deng anak yu at no po keng kapahamakan yan. Sana po, dalangin ko po keng Diyos, singayayos yu paping pamilya yu, ing anak yu po, asa lese yu la po, king pamamagitan na ning kaya katamong Ginoo. Sana kaya, panalangin yu po rin anak yu. Po, ako po panalangin ko rin anak ko po, panalangin yu po rin anak yu. Actually po, demo namang estudyante ko, panalangin ko la po na sana mabiyasa laking ka na akong tuturo ka rin. At kayo naman po sana panalangin nyo rin anak yun na maging mayap lang anak. Okay? Right. So, let's listen to this beautiful music. Too Much Love Will Kill You. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke.
Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhing sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcast
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Yes, it's 4 o'clock na naman. Diyos mio corazon, no? Tayo mag-overtime ng konti. So, nakapag-sign in po si Ma'am Susan Ginto Serrano. Salamat po kayong kayang siping balet. May kapag-connect ya po. At sabi na po Kenny, ang sagot ko po, Ma'am Lu, may malasakit tayo pero sila marunong bang makinig sa teacher? Di sa nilalahat ko, sabihan mo ipapasok sa isang tainga at ilalabas sa kabila. Dapat magulang muna bago tayo. Suporta mo dapat oneng ing malilyari pang Dela do School, anak da burida ita mo nangan. Yes. So, o yan po, metong yan naman pong matuwang mestra, senior teacher, yung Ma'am Susan po. Yung sasabihan na po lagi na, balambe, lugseyo lamin, lugseyo lakabut kaya kami renganak yun, bahala na kaya karela. So, kaluguran na pengare, nung sana, mamiya kayong oras, then nyo pong time, din kaya kayong anak. Obserban nyo po renganak yun. At mag-build up kayong relationship karenganak. Wala na kayo pong relasyon karenganak yun po. Maninayala mo po renganak yung kaya kayong lugod. Show concern and affection to your kids po and have long patience. Yan. Ikabayo po yung pasensyayo po karela. Have long patience in winning your kids back to righteousness po. So, ibalik tala po kayong katuliran denganak, king kaya pandenganak yun. Okay, so it's 4:01. This is your DJ Ma'am Ning po. Saying see you again on next Sunday here at Pamilyang Kapampangan 99.9 FM Radyo Guagua. Tulong-tulong po tayo. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full